Good day and good health po sa lahat. Welcome back to my channel. This is your Nurse Mayan. Ito po ang pagpapatuloy ng aking video. Machine that aids in the diagnosis and treatment of diseases. Natalakay na natin ang tungkol sa X-ray machine. Ngayon naman ay ultrasound machine. Pamilyar na po tayo sa X-ray at ultrasound machine dahil ito ang pinakamadalas na nirerekomenda ng doktor as diagnostic procedure. Ano ba ang ultrasound machine? Ultrasound machine is an electronic imaging machine that uses sound waves instead of radiation and returning echo to look in the inside of the body using a probe and a water-based lubricant. So, kagaya ng X-ray machine, ang ultrasound machine ay kumukuha din ng images of organs and systems by way of sound waves. Unlike X-ray machine, that uses and emits radiation when in use. So, masasabi po natin na mas safe ang ultrasound machine compared to X-ray. Ginagamit din po dito ang lubricant, preferably water-based, and sometimes called as sonography gel. Ano po ba ang purpose ng ultrasound or sonography gel? Para po makapag-take ng better images of the internal body organs. Ang role ng ultrasound machine ay to generate or to produce sound waves. And the ultrasound gel role is to transmit the waves into the body by eliminating too much air between the skin and the probe. So, ultrasound gel is a requirement. So, for better images to produce, ultrasound gel or sonography gel is used. So, mapapansin din natin na malamig ang probe ng ultrasound machine kapag ito ay dumampi sa balat. What is an ultrasound? It is an inaudible sound in the frequency range of approximately 20,000 to 10 billion cycles per second. So, ano ba ang ultrasound? It is a sound that cannot be heard by human ears. Pero hindi po siya naiba sa normal na sound. Bakit siya di naririnig ng human ears? It's because of the limitations of our middle ear, yung gitnang parte ng ating tenga. So, hindi po kaya ng human ear ang sounds na mahigit pa sa 20,000 Hz. Ano po ba ang middle ear? Ito po ay ang parte sa tenga between the eardrum and the oval window. Puno po ito ng hangin at ito ang nagtatransmit ng sound from outer ear to inner ear. Dito rin matatagpuan ang tatlong pinakamaliit na buto sa katawan, ang hammer or malleus, anvil or incus, stirrup or stapes. And dito rin matatagpuan ang oval window, round window, at ang Eustachian tube. So, kapag nagkakaedad na ang tao, or tayo, nagkakaroon na po ng pagbabago sa ating pandinig. Ang mga hayop at mga insekto ay gumagamit ng ultrasonic sounds para ma-detect ang kanilang prey. So, ang healthy young people ay may kakayahang makarinig ng 20 Hz to 20 kHz na audible sound. Ang ultrasonography or ultrasound ay isang non-invasive procedure, meaning walang nararamdamang anumang sakit ang pasyente habang sumasailalim sa ultrasound procedure. And they are inexpensive. Hindi po siya masyadong mahal, pero depende pa rin po ang presyo sa parte ng katawan na ipatitingin. Ito po ay pwedeng transvaginal, abdominal, Doppler, or arterial duplex. Sandaling minuto lamang po ang paghihintay sa procedure na ito. Saan ba ginagamit ang transvaginal ultrasound? Una, visualization of the uterus, fallopian tubes, endometrium, and fetus in pregnant women. Ginagamit upang makita ang lagay o kondisyon ng uterus o matres, tubo o fallopian tube, endometrium o ang panloob na lining ng uterus at ng fetus sa mga nagdadalang tao. It is used to diagnose ectopic pregnancy, multiple pregnancies, ovarian cysts, and pelvic cancers, and tubo-ovarian abscesses. Ginagamit din sa pagdetect ng pagbubuntis sa labas ng matres. Karaniwan ay sa fallopian tube nag-i-stay ang embryo. Multiple pregnancies or higit pa sa dalawa ang napoproduce na supling sa sinapupunan
at maging cyst sa ovary or bahay itlog, at pati na ang impending cancer at mga pamamaga ay kayang makita sa ultrasound. Ang probe ay pinapasok sa vaginal canal upang masilip ang cervix at ang buong reproductive system ng babae. Bakit ba nire-rekomenda ang ultrasound? Una, it assists in the diagnosis of carotid artery occlusive disease. Ang ultrasound ay tumutulong upang masuri ang mga nagbabarang artery sa katawan. Ang arteries po ang ating pinakamalaking ugat sa katawan. At ang pinakamalaking arteries ay matatagpuan sa puso at ito ay tinatawag na aorta. Pangalawa, it detects irregularities in the structure of the arteries in the lower extremities. So makikita din sa ultrasound kung may mga irregularidad ba sa structures or forms sa arteries sa lower extremities. So, ibig sabihin sa pambabang bahagi ng ating katawan. So, ito ay ang hita, binti, at paa. Determination of power requirement for replacement intraocular lens in a cataract surgery. So, gumagamit din ng ultrasound sa mata upang malaman kung kailangan bang magsagawa ng surgery upang palitan ang lens ng mata dulot ng katarata. Aids in detecting antepartum parameters in obstetrics, or ito po yung tinatawag na biophysical profile. So, tumutulong sa pagdetect ng mga defekto sa sinapupunan ng nanay bago pa ang panganganak. At tinitingnan rin ng ultrasound ang 5 parameters ng buong 9 na buwan na pagbubuntis o ang tinatawag din na biophysical profile. Ang 5 biophysical profile or ang 5 parameters ay ang fetal breathing movements or ang state ng or status ng paghinga ng baby or ng fetus. Ang pangalawa ay ang body movements ng fetus. Ang pangatlo ay ang kanyang muscle tone. Number 4 is the reactive heart rate, ang kondisyon ng ang pagtibok ng puso, at ang panlima ay ang amniotic fluid volume or dami ng tubig or panubigan. And then, lastly, for organs and systems evaluation. Para malaman ang kondisyon ng bawat organs ng katawan, ginagamit po ang ultrasound. Ano ang arterial duplex or Doppler ultrasound? It is a diagnostic procedure that helps to identify areas within arteries where blood flow is blocked or reduced. Ang arterial duplex ay ang pagkuha ng images sa mga arteries and blood vessels kung saan may posibilidad ng pagbabara dahilan ng pagbagal sa daloy ng dugo. Gumagamit ito ng Doppler at ng regular ultrasound. Ano ba ang pagkakaiba ng regular ultrasound at duplex sa Doppler? Ang duplex combined with regular ultrasound ay gumagamit ng sound waves para makakuha ng clear images ng blood vessels. Ang Doppler ultrasound ang siyang nagre-record ng sound waves of the moving objects like blood or dugo para masukat ang kanilang speed at iba pang aspeto sa kanilang pagdaloy. Contraindications of ultrasound. There is no known contraindication to ultrasound except for latex allergy in transvaginal ultrasound because the probe is inserted into a condom for protection and act also as lubricant. Walang contraindication ng ultrasound, maliban na lang kung magkakaroon ng allergic reaction sa latex. Ang transvaginal ultrasound ay gumagamit ng condom para maipasok ang probe sa cervix ng babae na nagsisilbing protection at lubricant na din. Factors that interfere clear imaging of ultrasound result. First is the attenuation of the sound waves by bony structure which can impair clear imaging of the vessels. Kapag ang sound waves ay nahaharangan ng mga parte ng buto, mahirap makahanap ng clear images ng mga ugat or blood vessels. Kailangang humanap ng part or site kung saan malinaw na mabivisualize ang blood vessel. Second is the incorrect placement of the transducer over the desired test site. Ang maling placement ng transducer o yung aparatos na dumadampi sa skin surface na nilalagyan ng lubricant. Third is the metallic objects, but it is optional.
Ang metallic objects ay optional lang po, kailangang walang nakaharang sa parte na in-ultrasound for clear view of the site. Dehydration or insufficiently full bladder. Ang pagiging dehydrated ng pasyente ay isang dahilan ng hindi pagiging accurate ng ultrasound result, lalo na kapag ang bladder o pantog ang i-ultrasound. At minsan ay kapag first month ng pagbubuntis, pinapainom ang pasyente ayon sa nire-rekomendang dami ng tubig na kailangan. Bakit ba pinaiinom ng tubig ang pasyente bago i-ultrasound? Ang punong pantog or urinary bladder ay tumutulong upang visualize mabuti ang embryo sa uterus at pati na din ang cervix. Ang pantog na puno ay umuumbok dahilan upang kumilos pati ang colon at ma-visualize mabuti ang uterus pati na din ang cervix ng babae. Patients who are very obese. Ang pasyenteng sobrang laki or taba ay nagiging isang problema din dahil nahaharangan ng makapal na taba ang mga organs, kaya di masyadong marating ng sound waves. Nodules less than 1 cm may not be detected. Ang mga lumps or bukol na maliit lamang, most especially in the liver, lungs, or thyroid, and mostly less than 1 cm ay hindi karaniwang nadedetect ng ultrasound kung benign ba or malignant. And last, retained barium from a previous radiological procedures. At kung may natitira pang mga barium dyes sa nakaraang x-ray procedure na ginawa sa pasyente. Hanggang dito na lang po muna tayo. Sana po ay may nakuha kayo ng mahalagang information sa mga videos ko. And type down below kung mayroon kayong comment or suggestions about my videos. And if you like my videos, please like, share, subscribe, and click the notification bell for more of my video updates. Thank you and God bless, and always remember that health is wealth.